I'm 40 in my right car. Business change, yeah, I like I ain't all this. Getting money, nigga, that my main. I'm 40 in my right car. Business change, yeah, I like I ain't all this. Getting money, nigga, that my main. A few moments later. Inches later. Few moments later. Hi guys, dito na kami sa Morning Hill sa Loay, Bohol guys. Kaya samahan niyo kami guys pumunta sa taas. Let's go! Guys, Loay, Bohol. Tara. Yan, gano'ng kaganda guys. Hi guys. Ayan, nandito na tayo sa Morning Hills, Loay, Bohol. Tingnan na yun guys. Ayan. Kadalasan yung mga tao pumupunta dito tuwing Semana Santa guys, and from the city guys, almost 30 minutes lang po yung biyahe pa punta dito. Yung pwede kayong mag tricycle, motor, or mag four wheels, and kung masipag naman kayong tumakbo galing sa city for 30 minutes, sipagan nyo lang guys maglakad. Oh Lord!
masipag naman kayong tumakbo galing sa city for 30 minutes. Tipagan nyo lang guys. Para dumating kayo kinabukasan. Ayan, dito na tayo guys. Tingnan nyo guys. Let's go. Let's go guys. Samahan nyo ko. Andito tayo ngayon sa Morning Hills, Loay, Bohol. Yung bahay po natin guys, almost 30 minutes po from the city. And napakadali lang puntahan guys. Walang hassle. Pumunta kayo dito guys tuwing umaga at hapon para hindi masyadong mainit. And maganda dito guys na tumambay kayo. And lalo na pag marami kayo, magkakasama kayo ng mga kaibigan nyo. Dito kayo mag-chill guys. Lalo na sa panahon ngayon. Let's go! Samahan niyo ako guys. Punta tayo dun sa ibaba guys. Ingat tayo. Baka madulas tayo dito. Wala pa naman akong joke. Madulas. Buti. Wala ka na dito guys. Wala ka na dito. Yung palibot natin, tingnan nyo guys. Diba? Ganda na. And pupunta rin tayo guys doon sa baba. Let's go!
Hi. Nag-promote pa sa sarili channel niya. Kindly subscribe po my channel Rog TV, Maestrong Biyahero po. Yes, mga laagan nga maestro. Oh. Yung kadate ko. Ito talaga yung gusto ko sa mga bundok-bundok. Palagi kong kasama to si Mampuno. Hello. Oops. Diba? So, let's go guys. So, andito na tayo ngayon guys. Dito sa Morning Hills. Hinahanap ko dito guys kung saan si Morning. Ayan. May daanan pala din dito guys. So ito guys. Ito na. Ayan. Kaso sabi nila Morning Hills daw to, pero hindi ko nakita si Morning guys. Ayan na. Let's go. Oh! Hi guys, ayan. Dito na tayo. Ito po yung parang pinakadulo ng Morning Hills guys. And sa pagpunta ko dito guys, kasi Morning Hills yung pangalan dito. Andito na ako sa hills pero hinahanap ko po si Morning. Parang ito ata si Morning guys, no? Okay. Subukan natin akyatin si Morning guys. Pwede kayang mag-akyat dito, Mark? Si Morning siguro to guys. Pagalitan talaga. Kung wala naman kayong ano guys, pumunta kayo dito tapos wala kayong jowa, sabay talon na lang kayo doon. Tatalon na lang kayo doon guys. Kung wala kayong jowa, pumunta dito guys. Tatalon na ba ako guys? Samahan nyo na lang ako guys. Nagpatayo na ako ng bahay dito guys, kaso hindi pa natapos yung pinatayo kong bahay kasi kinapos ako guys. Ito lang yung napatayo kong bahay dito guys. Tingnan guys, pinatayo kong bahay. Oh no! Wala pang pintuan. Ayun, okay naman ako dito guys kasi kahit ko to guys yung bahay kong bahay kong pinatayo. Ayan. Oh, diba? Insakto lang ako dito guys, no? Sa bahay ko. Kaso guys, yung bahay kong pinatayo guys, mali yung pagkagawa guys kasi may butas dito sa gitna. Tingnan nyo guys, oh, may butas sa gitna. Paano ba yan guys? Paano ba yan pag umuulan guys? Oh. Ayan, yung bahay ko may tapos actually guys, meron pa akong aircon sana nga ipapakabit dito sa bahay ko. House tour to guys, house tour. Ito guys, house tour tayo guys, no? Ito yung aircon namin guys. Oh, diba? Hello! Yes, mga kanakan. Naku. Paano na ba to guys? Tingnan natin. Earthquake proof din tong ano natin, no? Bahay natin guys. Earthquake proof guys. Ayan, earthquake proof. Oh, diba? Okay ba yung CR ko guys? Dito lang. Dito sa gilid guys. Ayan. Oh, diba? Ganda dito guys, oh. Oh, diba? So, grabe yung lugar dito guys.
Tingnan nyo. So, yung bahay ko guys, ayan, iwan na natin yung bahay dyan kasi hindi pa tapos yung bahay natin. Ito po yung kitchen namin guys. Dito po kami nagluluto. Ano yan? Dyan. Dito kami nagluluto guys sa kitchen namin. Ayan. Dito tayo. Dito na po magtatapos yung video natin, yung vlog natin ngayon. Maraming salamat po sa pagsuporta at pagsubaybay po sa ating vlogs at sa ating mga videos. Lalong-lalo sa ating mga supportive members po nating channel. Mega love shoutout sa inyo. And guys, sana hindi kayo magsawa na masumuporta sa ating mga kapwa small YouTuber guys. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. See you next episode. Let's go! Thank you. Bye-bye.